Yo mga friends ko malulupit. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, good morning at good evening kung anong oras ka manonood. Pero dito sa amin ay good afternoon, 12:02 ng hapon. At ako ay pupuntang Lipa. 1 hour and 29 minutes from here. Pupunta lang ako Lipa kay Boss Win kasi nami-miss na siya ng motor ko. Nami-miss na siya ni Snow, si Boss Win. Kala mo yung mga ngalas ang liig pag nalulubak agit-itan, kalampagan, tsaka parang sobrang lambot na ng shock ko. Kaya dadalhin muna natin to kay Boss Win. At sana ay bukas sila at sana ay kakaunti ang kanilang gawa para ako ay maagang makauwi. Yes, tama po. Pero siguro naman bukas sila ngayon kasi Sabado naman Tapos may bago sila mga piyesang dumating. Kita ko sa kanilang YouTube Boss Win, huwag mo na akong bubudulin. Wala akong pambayad, pampagawa lang ang dala kong pera. Tsaka kung sakaling pwedeng i-tune up na hindi kasama yung pagpapalit ng mga air filter and fuel filter, ipa-tune up na rin natin tong motor ko. Tara, let's go. Ganda ng ulap Sana hindi umulan mamaya pag uwi ko at sana hindi putik sa Lemery para smooth lang ang biyahe natin. Ganda ng ulap Good deal. Naiinis na kasi ako pag ginagamit ko tong motor ko minsan. Kasi nga, yung pagbang nalulubak ako, natunog talaga siya na akala may naipit na daga. Ang lubak naman kasi sa amin. Tapos nung isang gabi nga, nung sinundo ko ang kapatid kong teacher na galing sa division meet, galing silang division meet, sinundo ko ang kapatid ko. Tapos dumaan kami sa humps. Medyo mataas ang humps, pero noong dati naman kahit ang nanay ang angkas ko, hindi naman nasayad itong aking motor doon sa humps. Nung isang gabi gaan-gaan naming dalawa. Tapos pagdaan namin doon lagutok na yung ilalim. Bagal-bagal na ng takbo ko. Lagutok na yung ilalim. Nasayad na ang motor ko sa humps kahit hindi naman dapat. Kaya papatingnan na talaga natin to kay Boss Win. At patono na natin patigasin natin ng konti kasi parang sobrang lambot niya naman kasi. Okay lang yung lambot niya kung ako lang mag-isa, pero pag ako'y may angkas sobrang lambot. Pati yung shock ko sa likod parang ganun pero wala tayong pambili ng shock. Kaya itong una na lang muna, okay lang naman siguro yun. Ganun ang pakiramdam ko, kakakain ko lang. So galing nga pala din akong Kalatagan kanina. Ang layo na agad na natakbo natin, 36 60, 72 na agad. Tapos pupunta pa akong Lipa, 47. Makaka 100 kilometers ako mahigit ngayong araw. 72 plus 94, 72 plus 94, 166 kilometers ang mararide ko ngayong araw. Diba, galing. Tapos diretso na rin to pa change oil. Doon ko na rin ipapa-change oil para isang ano lang. Grabe, nahilab ang tiyan ko. Sana'y makarating tayo ng maaga-aga para ma-accommodate tayo. Hirap, baka hapunin pa ako ng uwi Okay naman tong ganitong takbuhan natin. Makakarating naman tayo ng mabilis. Sana'y bukas sila. Nag-chat ako kaso hindi nagre-reply. Siguro busy yun. Sana hindi siya nagra-ride. Yari tayo pag sarado. Nakakapaka-busy ng mga araw natin ngayon. Hectic ang schedule Hindi na pala ako nakapagpalit ng sapatos. Hanip na yan. Hindi pala ako nakapagpalit ng sapatos. Sana walang LTO. Sa pagmamadali hindi na nakapagsapatos. Nakakalimutan ko. Hanip na yan. Gara, kakakain ko lang, gutom na ulit ako. Ganito nga yung pakiramdam. What's happening? What is my body craving for? Grabe mga lalaki na sasakyan Ganda ng panahon ngayon ayos ganda sakit ng tiyan ko. Gara ng pakiramdam, parang gutom pa din. Hanip na yan, ayoko na magkape. Di na talaga ako magkakape. Oh no, langhap na langhap. Mahirap isara ng mahirap isara ng aking yung air intake ng aking
Ang tawag dito, helmet. Mukhang mainit naman, mukha namang walang putik dito sa Lemery. Ganda ng ulap oh, nakakatuwa. Gabok napakagabok titaw. Sana tayo magatching. Yanip na yan. Oh no, putik. Mukhang mainit naman, mukha namang walang putik dito sa Lemery. Nakaw, stop pa. Sana'y mag green na. Hanip na yan sa pakainit. Green na boss. Napakainit boss. Bossing, green nyo na yan. Sobrang init. Oh no. Luto si Drin. Inihaw na Drin. Biniklad na Drin. Yun, green na, thank you. Layo-layo pa tayo mga friends. 1 hours pa, 1 hours. Ay ko, aanip yan. Grabe, ang sama ng shock ko maragkag noong dumaan sa lubak aanip yan. Oh shit. Pasiit na po. Salamat po. Sana'y bukas, sana'y bukas. Ay nako, sana hindi masyadong traffic sa Lipa. Makakarating tayo doon ng 12:50 siguro sa Lipa. Tapos sana hindi traffic para hindi tayo masyadong hapunin. Kaya ni Boss Win ito ito ang shock ng kaya naman niya siguro magaling naman siya magaling naman siya kayang-kaya niya yan. Ba't ba naman kasi ba't di niya kakayanin ng isang oras? Dapat kaya niya isang oras yan. Sana hindi malaki ang magastos natin ngayong araw. Kasi madami pa tayong pagkakagastusan. Kala mo lapit-lapit lang ng Lipa no? Kung makapulas alas 12 na. Hindi, pinuntahan pa kasi ako nagpag-pettings pa kasi ako sasalita yung Google Maps ko ay kumaliwa ka na. Pag hindi ka kumaliwa, labas ka, sabi niya. Tapos ngayon, diretsuhin mo yung tuwid na yan, huwag kang liliko. Ba't lagi ang lamig ng hangin dito kasarap. Laki ng dilim ng ulan doon na. Huwag sanang umulan. Aba nga naman. Ulap ba to? O ano ng bulkan? Pero ang bulkan dito sa kabila diba? Dito sa kabila ang bulkan. Grabe ang kapal ng ulap siguro naman hindi gaanong traffic sa sa Lipa kasi tanghali na tsaka naman weekend, walang pasok ang iba. Kaso it is ang tawag doon, Christmas season, so madaming nagmamasyal ganyan, o kaya namimili ng mga pangregalo nila sa Pasko. Condolence po. Pichuk chicha burrito. Oh no, namamatak na ang ambon. I cannot, bro, don't do this to me. Oh no, malagpasan natin tong ulap na to. Kailangan natin malagpasan tong ulap na to. Ba't lagi yata maulan dito
Sa amin, init na init. Nakaw, doon pala tayo pupunta sa ulap. Wow, ganda ng daan. Pag pinatigas naman natin yung shock nya, ang mangyayari naman ay titigtig ang ang motor ko. Nakakangalay yun sa braso, nakakapagod yun. Pero pag hindi naman natin pinatigas, kakawawa naman ang motor ko, nasayad sa hump. Teka nga, higpitan nga natin to. Kanina pa to nainis na ako maikot pa rin siya kakainis. Tatanggalin ko na yung phone holder Hindi na rin naman nagagamit masyado kaso wala akong sabitan ng tingnan natin kay Boss Win kung meron silang tornilyo mahaba, pakabitan na lang natin. Let's go na, lalo tayong hahapunin dito. Delikado ng kalsada. Mas delikado pa yan sa hanip na to. Hala, malustred na yata to. Tanggalin muna natin to. Hanip na yan. Kaya tanggalin ko na kaya, kaso wala akong lalagyan. Sana hanip na to. Luwag. Ay nako, kailangan nga pala yun ng saan ko to lalagay? Hanip na yan, aberya pa nga. Saan ko to lalagay? Sana yung andini yun. Yun, andini. Buti na lang. Teka, tanggalin mo na gloves. Hanip na to bahala nagmamadali na nga. Hindi pa yata tuplihin na lang natin. Kasya ba? Uy, kasya. Sana pwede. Hanip na yan, wala kasi akong mapapaglagyan Kung may papapaglagyan lang ako, hindi ko na ito hawakabit. Yan, problem solved. Hanip na yan, hinapon na. Sana'y walang gawa si Boss Win para ako'y salpak agad pagdating. Goals, my friends. Pawes, kulang pa ang dala kong battery. Ba yan? Di ko pa nadala yung isang battery. Balitaan ko na lang kayo mga friends kapag ako'y andun na. So yun mga friends, malapit na tayo. 8 minutes na lang. Kapag init, kulimlim na naman dito. Sana ay hindi na ulit umulan. Noong last time na nagpunta ako dito kay Boss Win, paggawa rin ako ng ball race, tsaka nagpakabit ako ng brake pump na RCB, tsaka nagpapalit din ako ng hose. Pagkatapos gawin ng motor ko, umulan. Di agad ako nakauwi Naulan ba naman, kakahiya sumingit. Hindi pala singit ang mga tao dito. Hindi mahilig sumingit-singit ang mga tao dito. Ayun sunod tayo, may sumingit na salamat po. Diba, hindi sila sumisingit-singit grabe, nakapo na ako. May
sana kayang tapusin hanggang alas 4 para makauwi ako ng maliwanag pa. Ay. Ang ball race naman kasi 30 minutes lang sa kanila eh. Mabilis lang eh. Hindi ko lang alam kung matagal yung pagtutono ng shock. Grabe yung init dun oh. Kumukulo eh. Gara ni Google Maps, yung dinaanan ko kulay red pero hindi traffic, tapos ito orange pero hindi umuusad. Yun, gumalaw na. One way naman yata din eh. Pwede pa din dumaan. One way. Pwede pala. Kaso doon one way. Malalim. One way eh. Ba ito, ba't ako'y di ni pinadaan? Hanip na yan. Bakit naman ganun? Sorry po, hindi ko po alam na one way dito. Dito po kasi ako pinadaan ni Google Maps. Loko naman ni Google Maps. Hay, re-record pa ba to? Re-record pa. Sana bukas, Boss Win, bukas ka sana. Lapit na tayo mga friends. Sana'y bukas si Boss Win. Kundi luhaan tayong uuwi. Uy, parang bukas. Nakarating na tayo. Sige. Shock. Sa harap, sa likod. Sa harap. I-check mo din. Naripak na ba yun, di ba? Hindi pa. Check. Pakin na natin, di ba? Naripak na. Pre, naripak na ba yun? Hindi pa. Huwag natin i-check. Pakin na natin. Yeah, mga friends, nandito na ako. Mamaya ulit. Yo mga friends kung malulupit. Ay, natapos na ang aking pagpapagawa sa aking motor. Solid. Di na masyadong malambot ang aking shock. Napatono na. Tapos napatune up ko na rin ang makina. Kinun up na ni Boss Win. Tapos nagpapalit na rin ako ng brake pad. Dito na pala yun. Ito pala yun. Yung Mercado. Dito ko hinatid pala ang aking kapatid. Noong galing ako sa tawag doon sa Lumampaw. Okay, getsing mo na ning. Medyo tumigas nga lang siya pero goods lang naman. Mas maganda tong ganito. Medyo matigas kaysa doon sa sobrang lambot. Tukod kung tukod eh. Nakaw, traffic pala din eh. Traffic. So yung mga friends, ayos na tong shock ko. Hindi na tututukod. Tapos ang lakas ng preno ko sa una ngayon. Bago ang brake pads. Sarap. So tahimik na ng aking makina. Gawa nung na-tune up, tahimik na siya. Diba? Kasi yung throttle cable ko nga pala, para sa mga nagtatanong mga friends, binuksan ni Boss Win. Akala niya napalitan na yung throttle cable kasi bagong bago pa. Grabe, hindi ko pa naman to napapalitan, diba? Hindi rin to pinalitan nung gawa ayos pa nga daw eh. Akala ni Boss Win palit na. Tapos yung ball race, hindi natin napaayos. Ibalik ko na lang sa baka makapasko na to. Okay pa naman eh. Medyo maganit nga lang pero ayos na din. Grabe traffic pala dito. So yung mga friends, kinabukasan ito ng vlog at ako'y nalobat kahapon. Yan, so yung pinagawa natin, nagpapalit tayo ng brake pads. Yan, dito brake pads sa una. So maano na ulit yan, medyo matigas na ulit yung brake natin at bagong brake pad. Tapos ayun nga, nagpa-tune up tayo ng motor at nagpa-change oil. So pakinggan natin ang tunog ng makina natin before and after na pa-tune up.
Yan na yung tunog ng ating makina after mapa-tune up. Tsaka bago na rin ang langis niyan, kaya goods na rin yan tumakbo. Yun lang naman naman napaayos ko kahapon. Tapos yung ball race ay hindi pa napaayos, gawang kulang sila ng mekaniko kahapon, no? At pagura na rin hapon na kasi ako dumating. Dami kasi nilang gawa noong umaga, no? So yun mga friends, yun na lang muna ang vlog ko for today. At balitaan ko na lang ulit kayo sa susunod kapag ka napaayos na natin yung ball race. So yun lang mga friends, maraming salamat. At konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace.